Hello everyone. In this video, we're going to talk about task project management for virtual assistant. Let's start. So, ano ba itong task or project management? It's simply overseeing a project or a task from initiation to completion, ensuring they are delivered on time and within budget. Yes. So, pag sinabi nating project management or task management, by the word itself, pagmamanage yun ng task. From the start to finish. Sabi dito, initiation to completion. Start to finish. And dapat within budget. So, that's the responsibility ng isang VA na nag-handle ng project. And why do we need it? Why is it important? It streamlines workflows and increases productivity enhances coordination, reduces confusion, and minimizes error. Yes, this is so true. Kasi kung may isang tao na responsible sa isang project, siya yung nagli-lead, alam na ilam niya kung ano yung dapat i-change, at kung may dapat man i-change, or kailangan bang mag-stick sa plan. Sila yung magiging responsible doon. And also, they will ensure objectives are met and resources are utilized effectively. Yes, ano ba yung main goal ng isang project na to? I may make sure nila na yung output, final output, na hit ang objective na yun, ang goal na yun. And most importantly, stay within the budget. Na utilize lahat yung resources available and yung mga kailangan ng mga resources. Dapat na foresee na yun ng project manager. And then, boost productivity and client satisfaction. Of course, kasi kapag na-deliver natin yung output, na expected output ng client, of course, happy sila. And they will, probably, there's a high possibility na mag-avail sila ng service natin in the future. Lalong-lalo lalo na dun sa mga VA na per project yung gusto nila. Ayaw nila yung full-time na 8 hours a week. Gusto nila per project. Now, ano ba yung mga skills na matututunan ng isang project manager, task manager? Of course, you will learn how to outline task and project. Ano ba yung first step, second step, until the end? Sila yung mag-a-outline nun. Gagawa ng plan, strategy, kung paano yun. mag assign din, second, nag assign sila ng responsibility. Who is who? Sino ba yung responsible sa ganitong task. Sino ba yung kukunin na supplier? Sila yon, And then third, of course, you will also track the progress. Saan na ba tayo? First step, second step, third step, malapit na ba tayo sa end, end goal, sa so finish line? So, yung project manager ang dapat may alam nun. And of course, lastly, problem solver. Kasi, pag nag-handle tayo ng project, meron namang mga unexpected. Hindi naman lahat ng bagay control natin, di ba? Yung control lang natin is sa sarili natin. Minsan, may mga members biglang nag-EMIA, missing in action. Hindi na sila nagre-respond. And kung hahabulin at hahabulin natin sila, mas masasayang yung oras. So, paano mo yun isosolve ang problem na yun? Meron ka bang backup na member or backup na tao na ng task na iniwan ng first member. So, yon problem solving. Ano ba yung mga tools na ginagamit ng mga project manager? Asana, pinaka-common. Then, we also have Trello, Airtable, and Microsoft Project. But, in this video, we will focus on Asana only. Job titles and freelancing roles, You can call yourself task coordinator or project coordinator, assistant project manager, or junior project manager. Okay, ano ba yung ibat-ibang klase ng mga projects? These are just the examples. We have software development project. So per project, ito guys. iy hit lang nila yung deadline yung whole day nila hindi yon well it depends on the client but most of the time hindi yon naka-tracker yung time na yon yung mga ano lang yung projects nila kumbaga sa Upwork tinatawag itong milestone ano ba yung natapos nila tapos na ba sila sa first step second step third step those are also called milestones no we also have marketing campaign projects event planning projects there are different types of projects So, make sure to utilize Google. I-check ninyo kung ano yung mga different types of projects under your niche. Okay? Now, ano ba yung mga useful tips sa pagiging effective na project manager? First, you have to have clear goals. Define objectives before starting a project. Sinabing objectives, ano ba yung kasali sa objective? Dapat alam ninyo yung mga deadline, yung dates. Start date and date. Kasi paano ninyo hahabulin yung workload? Kung hindi ninyo alam kung kailan kayo magsisimula at matatapos, di ba? So, dapat yun yung pinakauna na i-determine ninyo. Second is yung budget. Magkano ba yung budget? Exact budget para sa project na to. And how much does the client can afford if ever may extend yung budget. Pinaka maximum na budget and pinaka standard na budget. Yun yung dapat alamin ninyo. Standard and yung maximum na budget. Sino ba yung mga involved na members? Sino ba yung kailangan ninyo? For example, sa isang malaking company, sino lang ba yung mga department, teams, yung mga tao na kailangan ninyo? So, hindi mo naman kailangan lahat ng yun. Imagine para kayo nagro-grocery. Hindi laman lahat ng products sa grocery store kukunin ninyo, di ba? Meron minsan, may iba sa inyo, meron pang listahan. Ito lang yung kailangan ko. So, ganun din sa pag-handle ng project. Dapat alam ninyo, alam mo, kung sino lang yung mga tao na i-handle mo. Kasi so, hindi mo kayang i-handle yun lahat. Nako, kung ayaw nyo, dapat meron kayong anti-buang system. <laughs> you don't wanna go crazy handling everyone na hindi naman kasali. Hindi ba? And then, you also have to know sino yung may authority to approve if ever if ever kailangan natin mag-make ng change sa project plan sino yung mga taong may authority na yon so for big companies meron silang naka-assign kung sino yon meron na silang ladderized na structure kung sino yung dapat mong lapitan. but for small businesses directly yung owner na at saka ikaw so mas madali siya and then you have to inform or give regular updates para sa mga stakeholder. Pag sinabi nating stakeholder guys, merong internal at saka external. Stakeholder commonly used na term ito sa mga corporate. Yung mga may CEO, CEO, C COO, sila yung mga example ng internal stakeholders pati na yung mga team leader, mga employees mga members, sila yung internal stakeholders. Sino sa kanila yung dapat mo inform And yung external stakeholders, yun yung mga suppliers, yung mga partners natin. Okay? Na kailangan natin, or dun tayo kumukuha ng supply sa kanila. And then third, you have to be adaptable. And be ready to adjust plans as needed. So, kung ikaw ay isang judging klase na tao, or if you prefer a structure, so, you have to learn how to adapt quickly, and to create problem solve. Ito yung mga isa sa nahirapan ako before, kasi, I struggle with adapting to last-minute changes. Ayoko yun. Talagang naiirata ako dun. Pero, I already developed naman somehow over the years to adapt and to create a strategy that works for me kasi irita talaga ako sa mga last minute changes <laughs> but we cannot again we cannot control everything kahit gaano pa ka detalyado yung plan mo kasi hindi naman natin control yung mga tao so you just have to adapt and execute and then change so now let us start and learn more on how to use asana So this time, I'm gonna teach you how to get started on Asana. First, you have to go to asana.com and once na na-open na ninyo yan, it will prompt you to create your own account, to sign up for an account. So, Asana, why Asana? Kasi ito yung pinaka-common according to their website. Ito daw yung number one software ng mga project manager pag, pro, pag ma-manage ng mga project or mga task and I think maybe it's true kasi on my part I personally use before wala pang asana hindi, pa hindi ko pa masyado ginagamit yung asana I use Trello and then Airtable and then Notion but for team managing a team I prefer asana So, napaka-helpful dito and you will know why. So, just click get started. And then sign up with your Google work account. And use your freelancing email. All right. So it will prompt you to put your name and to upload your own photo. So for me, oh, let's use the name na lang ng email na ginagamit ko. And you can also choose to upload your own photo for this time. For me, I will just skip that part. Primary lo role. Business owner na lang yung lagay ko. So for you can use freelancer and then continue what kind of work that you do? We can skip that part. your main objective uh, project at So continue okay, for now, the project na natin is for skill development program. okay so ito naman is draft ng mga task na pwede natin gawin so for me I'll just use may mga admin stuff video editing and the files Nagbigay sila ng suggestion to do, doing, and done. Gamitin na lang muna natin yan. We also have an option. Ito yung pinakagusto ko sa Asana. You have an option to use list. Ganito yung form ng list. You can also use board. Kanban, ito yung ginagamit ng Trello. Kanban option sila. We also have timeline based on the date. Makikita natin. And we also have calendar. Ayan. So based on calendar, yung timeline based talaga sa date. Itong calendar view. So different views. For me, I'll just use list. You have an option to add your teammate. So for me, let's add this one, assuming that this is my teammate. Then you skip for now kasi meron akong app na naka-download for my freelancing. So if bagong gawa lang yung account, you have an option to use the 30-day trial. Kaya meron kayong access sa mga paid version. Itong free trial, pwede nyo gamitin yung mga paid version. I think itong workflow, this is a paid version. So, once matapos na yung 30 days, yung one month, hindi nyo na ma-access to, pati itong dashboard. Itong dashboard kasi makikita ninyo kung sino sa mga teammate ninyo ang maraming tasks na ginagawa, ano yung mga tasks na hindi pa nagagawa. That's why this is very helpful talaga. So ayan, kanina gumawa tayo ng task, skill development program. So before we go there, I just want to show you the whole interface ng Asana. So after magawa yung account, it will look like this. This is the home part. You have the option to customize this ho homepage. Nasa inyo kung ano yung gusto ninyong background na kulay. Let's just use pink. Ayan. May mga form, status update. It's all up to you kung ano yung gusto ninyong makita first. Yung task ba? Yung projects ba? So, you can shuffle that boxes. Pwede nyo din silang i-remove. Ayan. Remove yung mga widget. Pwede rin kayong mag-add ng widget kung gusto ninyo. Just by clicking Customize. So, now, X muna natin to. So, ito yung Home. Makikita ninyo. Pwede nyo rin unahin yung Task. My Task. Ayan, kita ninyo na may lock. Ibig sabihin, kayo lang ay may access niyan. Kayo lang nakakakita niyan. So, My Task. Kung may nakatag sa inyo ng mga task, automatically, lalabas yan dito. Inbox naman, kapag may ginawa ng activity yung mga kasamahan nyo, either nag sila ng comment, nag may tanong sila, o may natapos silang task, lalabas lahat yon dito sa inbox. Second part naman is itong insights. Pag sinabing insights, mga reporting tools. So, kung i-click ninyo yan, reporting tool na yan, ito empty pa kasi wala pa naman tayong nasa start na project. Ayan, makikita niyo kung ano yung ilang task na yung na-complete, ilang task ang hindi pa natapos, mga overdue na task, at yung mga task, ilan yung total na task within the week or lahat ng projects. And then yan, may mga widgets, kaya lahat talaga ng details nandito na. Portfolio, click natin 'to. So pag sinabing portfolio, you can monitor status, and team member workload across multiple projects. So, for example, this is good for brands, different brands. Gagawa kayo ng portfolio. Pero as I've said, there is additional pay para sa portfolio. And there is, kasi yung iba't iba yung package rates nila. Yung pinaka-recent na binayaran ng team is kung ilang tao lang yung pwedeng papasukin dito. And then, meron na namang another payment for portfolio. So, for us, hindi muna namin to ginamit. Although, maganda to, especially if you wanna categorize each client. Kasi buong portfolio, kumbaga buong folder, yung parang may access sa kanya. You can also set goals para sa team ninyo. But, ito talaga ginagawa ito ng mga advanced na or intermediate na. So, you can skip that part. Now, pinaka-importante na gamit na gamit talaga. Also, you have the option to collapse and expand. And again, yung pinaka-gamit is itong projects. So, for example, gumawa tayo kanina ng project, skill development program. So, if you're going to notice dito sa baba, my overview, You can put here the project description. Ayan. Click tayo ng show example. Pwede tayong use natin tong hello. Uh, welcome your team. Add meeting details. Add communication channel. So, nandito lahat. Pwede ninyong ilagay. Pwede nyo rin i-format yung mga text. You can also put links. And then, you can add project roles. Add member. So, ayan, nag-add na ako ng isang member gamit yung isang account. this is the owner because this is the main email that we are using. So, project roles, add member, click nyo lang yan, and then, i-type ninyo yung mga email na gusto nyo pasalihin sa space ninyo, dito sa Asana. And then, once na nakalagay na yung email, you have to click click send. Then, if you scroll down, pwede kayo maglagay ng mga goal. So, create new goal. So, ano ba yung goal ninyo? For example, increase followers. Okay. Increase. Target ninyo 100 followers. For the December na lang. For example, for short. So, ayan, may time period na nakalagay dito. Pwede i-update ito ng admin, owner ng workspace. So, pag sinabing Q1, ibig sabihin quarter 1, January to March, that is quarter 1. Quarter 2, April 1 to June. Quarter 3, July to September. And then, quarter 4, October 1 to December. Ang bilis ng araw, no, guys? Imagine, quarter 4 na tayo. I hope na You hit some of your goals, because next month will be December. It's already the end of 2023. That's why it's very important to become productive. Tayo. So anyway, back to this goals. So kita nyo yan. increase 100 followers December quarter four. So you can be more specific if you're going to click that on track. You can be more specific here. You can put descriptions, sub goals, and then related work. Lahat ng yan ay clickable. Okay? So again, let's go back to skill development. So ayun, sa so overview yun, no? And then, pababa tayo. Merong mga portfolio. So kung may mga iba't ibang client, ilagay natin dito yung mga access ng mga branding nila, mga documents nila. Almost the same sa key resources. Ito, oh, key resources key resources, almost the same. Pwede din tayo maglagay ng milestone kung ano yung mga achievements or gusto din natin ma-achieve, same as goals. Magpalagay natin dito yung milestone. Pwede din, ayan. For example, na-reach na natin yung 100 followers. Example, so add due date. For example, today. So, ayan, nakalagay na yung today. Pwede din i-add din yung picture kung sino yung may task niyan, assigned member. And automatically, itong si Mirab ma-inform na siya, may inform siya. So, for again, for project brief, project description, it's very simple lang naman. You can put the business name, then the business owner, contact details ng business owner, And then, yung project scope. Pag sinabing project scope, ano ba yung mga kasaling services? Ano ba yung budget? Ano ba yung budget, yung start and date? Okay, ano yung mga services na i-render? -re okay, sino yung mga responsible? Or yung mga account managers. Okay, so, pwede nyo ilagay lahat ng yan. And then, pwede rin kayong maglagay ng description. So, pag sinaming description, description ng project. Project description. So, all up to you kung nung ilalagay nyo dyan, automatically na siya mag-save. And kung meron kayong i-add ia na mga members, makikita nila lahat ng yon dito sa overview. Hindi na sila pabalik-balik ng tanong na, Miss, asan po yung documents for all the passwords and login details? So, hindi ka na balik Imagine kung may 10 team members kayo, teammates. Pabalik-balik sila, yun lang yung tanong. So, automatic na rin silang pupunta dito sa overview. And then, click-click na lang nila yung mga, mga links na nilagay ninyo. Okay? So, that's the importance of overview. Again, we have list. Ayan. So, ayan. May mga examples tayo. To do. Ayan. 100 followers. Sino yung assignee? I-assign Ia ninyo sila. Lalagyan nyo ng pangalan. Yung due date. Yung mga nakalagyan na due date. Priority. Low, medium, high. At saka yung status or pronunciation ng iba. Status. So, sa ating mga Pinoy status, yung basa natin eh. <laughs> so, I won't make it complicated for you guys. So, that is the list view. Once na natapos na yung isang task, pwede siyang i-mark task as complete. Ayan. So, once na na-complete na siya, nag-gray out na siya. And then, ayan. And lalabas din yan dito sa sa home. Oops, o, hindi siya nakalagay yung widget. So, sa Insight na lang. I-click natin yung Reporting, Dashboard. Ayan, Completed Task, dalawa daw. Incomplete Task, dalawa. Okay. So, balik tayo sa Project. Ayan. So, this is the List View. And, bawat isang task na yan, Pwede nyo yung i-open. Once na i-click ninyo, lalabas dito sa right side. Ayan, pwede nyo siyang mas specific, lagayan naman ng assignee. So, example, si Revista yung naka-assign, yung due date, start and end date ng task na to. Ayan, nakalagay na. Project, dependencies, pwede tayo mag-add. Pero okay na yan. Skip na natin yan. Priority, high. So, yung description ng task, yung instruction, pwede natin ilagay dito. Instruction. And then, guys, ang good thing din is, pwede kayong magdagdag ng subtask. Kasi ito yung main task, di ba? Files. Subtask, pwede tayong sabihin natin, file, structure. Ibig sabihin, gawin yung mga file structure. And then, pagkatapos, pwede naman tayo mag-add ng isa pa. Ano bang nangyari? Ba't ayaw niya maklik? Okay. File labeling. Ayan. So, enter. Pwede na natin lagyan ng file deletion. Yung mga i-delete. -de so, once na natapos nyo nang lagyan yan, Although yung main assignee is revista, pwede natin i-assign itong mga subtask sa ibang tao, sa ibang teammate. Imagine kung marami kayo, lima kayo. So, para mas mabilis siyang gawin, di ba, pwede natin i-assign sa kung sino yung mga teammate na nasa loob. And again, each subtask, meron din silang mga due date. Lagay natin ito, today, syempre, and Tuesday. Ito naman Friday. And kung may tanong yung mga teammates ninyo, pwede silang mag-add ng comment dito sa baba. So, pagpalagay natin, may tanong tayo kay Revista. Ayan, yung email. Hi! Can you send me the resources? For example, wala yung resources dun sa overview part. Resources for branding. So, pag nag-send ng comment, mababasa din yan ni Revista. Pwede din si Revista na mag-react, mag-like, ilalike yung comment to show you na nabasa or na-notice na yung comment mo. Okay? So, that's it for adding subtasks and comments. Now, if you're going to close that box or pan panel, makikita ninyo na yung subtask, andyan na siya. Oh, yun, oh. Merong three subtasks at merong one na no comment. So again, if you're going to click it, then automatically we re redirect it dito and makikita mo tong structure nila. So how about if you're going to create a new project? Ano ba yung gagawin kapag mag-create na new project? Hover your mouse dito sa project and then dito sa plus sign button, click new project. Create new project and we have an option to use templates or import spreadsheets. But for me personally, I'd like to choose blank project. So yung project name, for example, client number one. And then change the privacy to public or private. Pag sinabing public lahat ng team members sa loob ng Asana. makikita nila yon Pag sinabi mo naman private, chosen lang na nasa group. Same sa Slack, ba diba? Kapag naka-public or private yung channel. So, it's the same, same here. Kung public sa workspace mo. And then, you can also choose default view, whether it's list, board, timeline, or calendar. For me, I prefer list. So, ayan na, nakagawa na tayo for client number one. And then, for client number two, same process, plus sign project, plus sign new project, blank project, name ng client, and then public to my workspace, list, create project. So, let's say na sobrang dami na ng mga client dito and gusto mo na yung pinaka important na client or pinaka important na project yung nauna so what you have to do is click to yung project na yon or yung client na yon so for me let's try SDP kasi for now ito yung mina manage and then you have to click add star once na naad na yung star ay yan automatic na siyang lalabas dito so assuming na napakadami na yun And then, for example, si client number 2, gusto mo siya doon sa add star. So, automatic na nandito sila sa top. Okay? And sa loob naman ng per project, you can create task. But before you create task, make sure na meron kayong ginawa na section. Yung section, it can be per department. For example, admin. And then, meron din tayong palagay natin sa social media o ano na lang digital marketing ayan and then pwede din maglagay tayo regarding sa admin digital marketing pwede din maglagay tayo regarding sa sa HR So, all depends to you kung ano yung mga gagamitin ninyo na sectioning. So, for admin, pwedeng ilagay natin dito. Email management. Ayan. Pwede din mag-add tayo ng additional file, organization. Ganon. Sa digital marketing, pwede natin i-add social media marketing or SEO and then yung blog copywriting and kung i-click niyo yung bawat card again kanina na ituro ko na pwede ninyong lagyan ng assignee ng due date ayan description instruction niyo kung ano yung mga dapat gawin and then yung mga subtask for example sa social media pwede nating ilagay dito pwede natin ilagay dito, content, creation. Then, content, calendar. And then, content, scheduling, and so on. So, again, inulit lang natin yung kinawa natin kanina dito sa SDP na project. It's the same thing na merong mga subtasks client number 1 oh uh, client number 2 ayan meron ding subtask so don't forget to add yung mga assignee and saka yung mga due date and in week number 2 second week of the training we will be using asana sa pag track ng project or project management new regarding sa digital marketing. So make sure na you already created the accounts that I already told you or taught you the mga training videos and I will see you in the next video.